Ayan mga kaibigan, nandito po kami ngayon sa ospital. Nandito po kami sa Lexman Pharmacy. Yung partner ko po, ayan, nagdinervyos na naman, which is anong oras na ba? Mag-alas 11 na ng gabi. Ayan, so nagpa-check up po siya kasi masakit daw yung ulo niya. Ayan, ngayon false alarm. Ayan. Akala ko kahit na ako, yung digital namin na BP, 140 over 100. Scam naman pala yun. Kaya ayun, kailangan namin bumili ng manual na pang BP. Yeah, actually, masakit lang pala ang aking ulo dahil sa pagod at puyat. Ayan. So, wag na magbabuyat. Actually, andito kami, ayan, sa General Family Hospital. Ayan, ayan. Nandito kami sa General Family. PGA. Ano ba? PGA. Basta hospital ng Tayug, ayan. Eastern Pangasinan. EPDH. Hospital. Yeah. Pasensya naman. Actually, meron kaming kasamang na actually, ito, hiniram lang namin. Itong motor na to, ayan. Magre-rena rin ako. Bye! Thank you for watching. Don't forget to subscribe. Click the notification button and comment and share. Thank you so much. I love you all. Ayan, may pa-share pa siya pero na-blood na. Bye!